Opo, huwag mo mang kainin ang aking mga kalapate. Parang sarap maligo. Parang sarap magbabad yan sa tubig na yan, oh. Baka interesado kayo, ibinibinta yung lupa na yan, oh. Mga kasinag, magandang hapon. Habang kumakain pala yung mga kalapate mo kanina, dumating si Bagwis. Ito mga kasinag, oh. Oh. Ano? Ha? Kumusta na ang baby Bagwis? Opo, huwag mo mang kainin ang aking mga kalapate. Ha? Huwag mong kainin ang ating kalapate, ha? Liparan yung mga kalapate ko mga kasinag doon. Ayan, oh. Matapos yung alaga natin si Kitay, ayan, naglilimlim na. Hello? Naglilimlim ka na? Ha? Ayan mga kasinag. Sana mapisa lahat ng itlog niyan. Hindi pa hinog yung ating langka dito, oh. Hilaw pa. Solo-solo ang Kitay. Naglilimlim si Kitay. Solo-solo iyan. Ayan mga kasinag, oh. Solo-solo iyan. Bagwis, dito ka lang, ha. Huwag paralayas, ha. Ano? Huwag mong kakain ng mga kalapate at pang manok ko, ha. Kunin mo yung binigay ko sa yung pagkain doon. Pumunta ka doon, balikan mo. Ha? Ano? Ayan mga kasinag, ngayong hapon palan, samahan nyo kami ni Mrs. Kainiti pati ang alis namin mga kasinag. Anong oras sa alauna, ano? Ayan, oh, kasama ko si Mrs. Tapos maiiwan naman dito si Mama. Ayan mga kasinag, punta na tayo. Hawakin muna. At labas ko lang itong motor. Init ng panahon ngayon mga kasinag. Okay, arangkada na tayo. Mga kasinag, papunta sana kami. Ngayon nakita namin, ang ganda ngayon ng halabang baybay. Ayan, oh. Ang ganda ng view. Okay, pakita ko muna sa inyo. Naiwan mo ate si Mrs. dyan, oh. Nasa motor. Ang ganda ng view ngayon mga kasinag. Kalmada ang dagat. Ayan, oh. Mainit lang. Di ba? Ang ganda ngayon, oh. Parang sarap maligo. Parang sarap magbabad yan sa tubig na yan, oh. May mga naglalaot pa, oh. Naglalambat. Ayan, oh. Maparapukot. Hibas kasi ang dagat ngayon mga kasinag. Di ba? Masilaw. Okay, tara na. Update ko lang kayo may mga kasinag, ha. At magmumotor muna kami papunta dun sa lugar na pupuntahan namin. Mga kasinag, ang lakas ng hangin. Ang presko. Dito pala kami sa Taligra. Ayan, oh, kasama ko si Mrs. Ayan. Okay. Diba?
Kuya Eloy. Yung Cupra kasi mga kasinag, yung pinuntahan ko sa Tinalungan, kung maalala yun doon sa vlog ko, naibaba na ng bundok. Ando na sa may lugar ng Bitok. Galing na kami doon kanina. At ngayon walang kuryente kasi, wala rin namang data doon. Hindi kami makapag-visit sa pick up ng ng Cupra. Kaya nandito kami sa Taligra ngayon mga kasinag, kasi dito lang may signal. Kaya ikinat na ni Mrs. yung pick up ng Cupra. Ayan ang ganda dito mga kasinag. Napaka mahangin. O yan mga kasinag, baka baka interesado kayo, ibinibinta yung lupa na yun. Ito yan, ito lugar na ito. Dito yan sa Taligra mga kasinag. Kitang kita hibas na hibas ang dagat. Ito yung binibinta mga kasinag ng lupa na ito. Yan, pugunan. Lakas ang hangin. Hindi ka makakaramdam ng init. Ayan ang ganda ng dagat ngayon kalmadang kalmada hibas. Kitang kita yung putikan dito Ang sarap. Ang presko. Diba? Hindi ka makakaramdam ng init. Antayin lang natin mga kasi nag-pick up nung Cupra. Antayin natin. Ayan. Baka maya-maya andito na yun.